Palakpak po tayo ng malakas sa ating Panginoon. Pagpalain po ng ating Diyos na buhay ang lahat ng mga matatapat na Kristiyano. Hallelujah, patuloy na tumatangkilik dito sa pagbibigay ng may katapatan. At, tayo pong lahat maminamahal ay tumayo na at yung ating mga anak, ating itabi, ating ipaunawa sa kanila yung ating pag-uusapan. Kung may mga katanungan sila habang nakikinig tayo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, dalhin po sa atin ating pinagpalang mangaral dito ating beloved elder, Brother Joben Ferrer. Palakpakan natin ng malakas ang ating Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tayo po natin dumalangin, mga minamahal. Hallelujah, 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 hallelujah. Nagilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapis. Maraming salamat po sa kalakasan. Taglay po namin sa mga oras na ito buhay. Nagbumula sa iyo. Sapagkat binibigay mo po sa amin kami sama-sama sa aming pagpupuri sa iyo sa buong araw at mga payong buong pulat. Sa pandalangin ng aming gilgat, mayroon Evangelista Waldes Estrada Almeida. Ay po mga minamal na mga manggagawa, humingi kami kapatawaran, sa mo kami supot sa pagkasala sa iyo. Patawarin mo ang bawat sa aming Panginoon. Huwag mo nawatig namin kung pagkasala ko, puso nagsisisi sa oras ito. Pagpalay mo kami lahat, mga Panginoon, at kami dapat tumanggap na yung mga salita. Sa aming pag-aaral yung mga salita, nag-isa mo yung salita, patabang lingkod sa kanang akin, walang magagawa, basahan lamang, aligabok lamang sa harapan. Ngunit gamitin mo dali yung papapalang espiritual. Sa aming pumamil ang kapatid sa dako ito, lalo ang pumamil naman ng mga bisita. Pagpalay mo kami lahat sama-sama naming sinasaway, lahat ng demonyong hadlang, demonyong antok, lahat ng gawa ng kaaway, we're going to cast out in the mighty which is cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At itabi natin yung ating mga anak at para na sa ganun hindi masyadong mamaya may candy kayo kapag kayo ay naging mababait na bata. Amen. Kaya wala na dapat magulong bata. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bago po lahat mga minamahal, ay nais ko rin pong paabot ang aking mga malugod na pagbati ng welcome na welcome. Magandang hapon sa ating pong mga minamal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Kayo ay nandito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At ito'y pinauna po natin pong ginagalang at may naman evangelista, ating beloved Evangelist Waldes Estrada Almeida. Sa ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming, saban po kayo naroroon, mga minamahal, magtiwala kayo sa Diyos. Amen. Ang Diyos namin dito ay Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. And He listens. Nakikinig po siya sa panalangin ng kanyang mga anak. Kaya patuloy lamang po kayo hanggang sa tayo matapos sapagkat napakaraming pagpapala inihanda sa iyo ng ating mahal na Panginoon. And we give you honor and respect sa ating pong beloved Evangelist Waldes Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, good afternoon po, sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon. At tayo maging sama ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord! Praise the Lord! Lahat ng handang makinig ng salita ng Diyos, sumigaw ng praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At tayo na po yung maghanda mga minamahal. Kunin na po natin yung ating po mga Biblia, ating po mga kwaderno, ballpen, at ating itala ang ating pong pag-aaralan sa araw na ito. Amen. Dito sa aklat ng Genesis, kindly, Genesis chapter 1, verses 27 up to 28. Yan po ang ating pambugad na bersikulo. And may I request ating beloved Bible readers to please read first sa Tagalog and then let's show them the English version. Praise the Lord. Aklat po ng Genesis, Kabanatay 1, talatay 27 hanggang 28. Ito po ang nakasulat. At nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan. Ayon sa larawan ng Diyos siya nilalang. Nilalang niya sila na lalaki at babae. At sila'y binasbasan ng Diyos. At sa kanila'y sinabi ng Diyos, kayo'y magpaalaanakin at magpakarami at kalatan ninyo ang lupa at inyong supilin at magkaroon kayo ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat at sa mga ibon sa himpapawid
at sa bawat hayop na gumagalaw sa ibabaw ng lupa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ating pong pamagatan muna ang ating pong pag-aaralan, living with a purpose. Ano ba dahilan bakit tayo nagkita-kita ngayon? Bakit nilikha ng Diyos ang tao? At it is just very clear doon sa ating nababasa from time to time. Sabi nga ng Genesis chapter 1, verse 27 at to 28. Sabi dito, so God created man in His own image. In the image of God created He him, male and female created He them. And God blessed them. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. So hindi lang sila nilikha, mga minamahal, pero pinagpala pa rin sila. Amen? Amen? Kaya nga sabi nga mga minamahal, posibleng kapag Kristiyano ka, hindi ka pagpapalain eh. Ang lahat ng mga Kristiyano, pinagpapala ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, and God said unto them, be fruitful, and multiply, and replenish the earth, and subdue it, have dominion over the fish and sea, and over the fowl of the air, every living thing that moveth upon the earth. Alam po ninyo mga minamahal, sa bawat paglikha ng Diyos, mayroon siyang purpose. Lahat magsabing amen. Nung nilikha ng Diyos ang mga hayop doon sa Hardin ng Eden, may purpose ang Diyos. Nung nilikha ang mga puno, there is a purpose of God. At ganoon din ang nilikha ang tao. Amen? Tingnan niyo mga minamala, ang utos ng Diyos, kindly, doon sa unang talata, sa verse 27. So God created, okay, next. Said, be fruitful and multiply. Anong ginawa ng mga tao o ibang mga mangangaral for this? Ay, ang gawin natin, mga minamahal, mag-asawa tayo na mag-asawa at punoy ng tao ang mundo. Kasi sinabi mag-multiply. Amen? Amen. Pero take note ang ubas na nandoon sa Hardin ng Eden, for example, ubas yan. Kapag siya mag-multiply and maging fruitful, anong kanyang bunga? Ubas din. Amen. Ang hayop, for example, that is the tiger, for example, kapag mag-replenish siya, anong magiging anak niya? Tiger din. Amen. Pero dito mga minamahal, kapag tao, anong magiging dapat bunga niya? Tao din. But, take note, anong klaseng tao ang dapat i-replenish ng mga anak ng Diyos? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Alam po ninyo mga minamahal, ang sabi ng talata, si Adan at Eva was created in the likeness and image of God. Amen. So, ibig sabihin, ang tao na dapat mamunga o gagawin natin mag-be fruitful are people who were created in the likeness of God. Amen. Hindi lang po tao, sapagkat alam po niyo mga minamahal, yung first move na ito sa Hardin ng Eden, nag-fail. Kasi nagkasala si Adan at Eva. Amen? The purpose, yung tao noong una, mga minamahal, ang sinasabi diyan, sila po, di Adan at Eva, nung namumuhay sila sa Hardin ng Eden, mga minamahal, they are God-fearing. They obey God's command. Sila'y walang kasalanan. Daily, they commune or talk with God. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung ang ginawa ng tao, instead to replenish that Christian version, original purpose of God. Ano nangyari? Nag-anak ng nag-anak, pero tinan mo yung anak. Ang mga anak ba na dumami, mga minamahal, ay the same of that ni Adan at Eva, na sila po mga minamahal ay God-fearing, they obey God's command, sila ba'y walang kasalanan, sila ba daily nakikipag-usap sa Diyos? Iba. So hindi ito yung replenishment na sinasabi, bearing fruit na sinasabi ng Biblia.
ang nais na mahal na Panginoon, kung anong nilikha niyang uri ng tao na original, iyon ang sinasabing paramihin niyo sila. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung dumating ang mahal na Panginoon, kanyang itinuloy ang original purpose ng mahal na Panginoon. Amen? At anong gawin dito mga minamahal? Sila po, mga minamahal, ang tawag natin diyan mga minamahal, discipleship. Ang utos parati ng mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, gumawa kayo ng tao. Ating basahin muna mga minamahal, Isaiah chapter 43, verse 21. Kindly. Dito po sa aklat ng Isaiah, ang kabanatay 43, ang talatay 21, ito po sinasabi, ang bayan na aking inanyuan para sa aking sarili, upang kanilang mahiyag ang aking kapurihan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mahinang palakpak yan. Amen. Ang sabi diyan, these people have I formed for myself. Lahat magsabing amen. Hindi ka para kung kanino man. Hindi ka para kay Diablo. Hindi ka para kung sa mga taong masasama. Hindi ka para sa kulungan. Hindi ka para dun sa impyerno. Para tayo sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. That's your purpose. Kaya ang tao nga, walang taong initially masama. Amen? Amen. Kaya nagiging masama ang tao because wala si Kristo sa kanyang puso. Ang nananahan diyan, walang ibang Diablo. Kaya ang ginagawa niya ay kung anong mga pandarambong, kung anong pagsinungaling, lahat ng mga pagkasalang ginagawa. Bakit? Hindi nananahan sa kanyang sarili si Kristo. Amen. Kaya sabi ng Biblia, mami, palitan mo yan. Alisin mo yung Diablo dyan sa iyong puso. Tanggapin mo si Kristo at magmamana ka ng buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon because the original purpose is, kaya tayo ginawa mahal na Panginoon, para tayo ay para sa mahal na Panginoon. Lahat ng naniniwala dyan, sumigaw ng praise the Lord. Ano pang gagawin ng mga taong para sa mahal na Panginoon? They shall show forth my praise. Amen. Kanilang ihahayag sa buong mundo ang kapurihan ng ating mahal na Panginoon. Kung ikaw ay nagnanakaw sa oras na ito, is that the praise of God? Kung ikaw ngayon sa oras na ito ay ginagawa mong sarili mong gusto at hindi yung katulad din na original na kinreate ng mahal na Panginoon na may takot sa Diyos, ginaganap ang utos ng mahal na Panginoon, takot sa kasalanan. Amen? Kung ikaw yan, mga minamahal, ang sabi na, you are not doing your purpose. Hindi mo ginaganap ang rason kung bakit ka nilikha ng ating mahal na Panginoon. Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. To be fruitful, replenish earth with people like what God created. Amen? Yan po mamaya, ang pagiging multiply, be fruitful, replenish earth, ay hindi para magparami ng tao lang, kundi paramihin ang mga taong katulad nila na may takot sa Diyos, sumusunod sa utos sa mahal na Panginoon, hindi nagkakasala at parating nagpupurit, nakikipag-usap sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung sa earthly ministry mahal na Panginoon, meron tayong tinatawag ng mga apostles. Amen. Amen. At meron tayong tinatawag na disciples. Amen. Alam po niyo mga minamahal, minsan inutusan si Timoteo ni Apostol Pablo. At kung babasahin niyo ang buhay ni Timoteo, ang sabi diyan sa talata mga minamahal, si Timoteo ay batang-bata siya nung siya nakakilala sa mahal na Panginoon. Amen? At ang sabi diyan, ang kanyang tatay ay Grigo tapos Jewish naman nanay niya. Ibig sabihin, nandun talaga yung, kumbaga sabi nga nung mga talata, perfect na perfect maging apostol ng Diyos. Kaya naging protege siya ni Apostol Pablo. Palakpakan po natin ang marami tayong makikita sa talata. Parati inutusan si Timoteo, punta ka dito, punta ka dito, punta ka dito. Amen. Ating basahin muna mga minamahal dito sa 2 Timoteo, ang kabanata ay 2, talata ay 1 hanggang 2.
Lahat po muna ng hindi inaantok, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Amen. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, ang kabanatay 2, ang talatay 1 hanggang 2. Ikaw nga anak ko, magpakalakas ka sa biyayang nasa kay Kristo Jesus. At ang mga bagay na iyong narinig sa akin sa gitna ng maraming saksi, ay siya muling ipagkatiwala sa mga taong tapat, na makapagtuturo naman sa mga iba. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At sabi isang araw, sabi niya, Timoteo, because you are a faithful servant of God, halika nga, anak ko, magpakalakas ka sa biyayang nasa kay Kristo Jesus. At ang mga bagay na iyong narinig sa akin, sa gitna ng maraming saksi, ay siya mo ring ipagkatiwala sa mga taong tapat. Take note kung babasahin natin yan. All things that thou hast heard of me, yung mga teachings, among my many witnesses, the same commit thou to faithful men. Lahat na naturo mo sa akin, ituro mo rin sa mga taong tapat. Lahat ng mga tapat na Kristiyano, sumigaw ng praise the Lord. Who shall be able to teach others also. Take note ang original na gagawin ang gagawin na iutos mamaya na mahal is yung natutunan ni Timoteo kay Pablo mga minamahal. Ang sabi niya, ituro mo sa iba upang ang iba na naturuan mo magtuturo din sa iba. At yung kanilang naturuan magtuturo din sa iba. At yung kanilang naturuan magtuturo din sa iba. Hindi ba ito bearing fruit? Hindi ba ito yung replenishing the earth? Hindi ba ito yung multiplying? Ito yung unang purpose na mahal na Panginoon, kaya tayo nilikha. To disciple. Ipangaral ang salita ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan mga minamahal ang sinasabi ng mga Biblia, mga minamahal. Kung sa oras na ito, matagal ka ng Kristiyano but you don't know discipleship, hindi mo ginagawa ang pag-share ng salita ng mahal na Panginoon sa mga tao. Hindi mo man, you don't care other people, whether kung ikaw dumadalo pero iba nadadaanan mo, hindi mo man na may share si Kristo. Ang sabi niya, you are not doing your purpose. Amen. Kaya nga tinatanong parati tayo ng ating beloved Lord and preacher, ilan na ang naibunga mo sa gawain ng mahal na Panginoon? Ilan na naibunga mo sa pag 30 years or 20 years or 10 years na paglilingkod mo sa mahal na Panginoon? Ilan na ang na-share mo at nadala mo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon? Because that is our purpose. Yan ang dahilan kung bakit tayo nilikha ng Diyos. To multiply. Kung ikaw dating masamang tao, kinahabagan ka ng mahal na Panginoon, naging mabuti kang tao. Dahil sa pagpapala at kahabagan natanggap mo sa mahal na Panginoon. Ang sinasabi ng Biblia, huwag mong sarilinin yan. Amen. You share that to other people. Teach them, sabi niya kay Timoteo, upang na sa ganun, yung mga taong maturuan mo, magtuturo din sa iba. At yung naturuan nila, magtuturo din sa iba. That is replenishing the earth. That is your purpose kung bakit tayo nilikha ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Everybody shout praise the Lord. So hindi po pwedeng parati ka nakaupo. Sapat na yan. Alam po niyo mga minamahal, maraming Kristiyano, sometimes nakikita natin parang dull ang kanilang buhay sa oras na ito. Maraming Kristiyano, mga minamahal, para bang pare-pareho na lang. Kada banal na gawain, pupuri, joyful solemn, patapos yan, mananalangin, choir member, patotoo, after that reading, tapos uwi na. They saw these things as just a dull way of serving the Lord. Amen? But hindi na, kaya nangyayari yan, because hindi natin ginagawa yung purpose natin. Amen? Anong sinabing unang-una kay Timoteo ng apostol na mahal na Panginoon? Lahat po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng unang talata, choose faithful men. Amen? Ano ba teka, iklaro ko lang. Ano bang pagkakaiba ng disipulo at apostol ng Diyos? Amen?
Ang sinabi diyan, disciple are followers of Jesus. They learn from Him. Amen. Amen. But the disciples are, tawag sa kanila, who is sent, messenger, in charge of continuing ministry, spreading gospel, creating worship communities. Basahin niyo ang Google as to the definition of apostleship. Yan ang sinasabi ng talata, mga minamahal, na kapag tayo po ay masabing apostoles ng mahal na Panginoon, ang tawag natin, we are in charge of continuing Jesus ministry. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So yung mga Kristiyano na pumupunta, inaatasan ng mga pastor sa iba't ibang mga probinsya, iba't ibang mga communities, to continue Jesus' ministry, they are called apostles of Christ. Amen? Amen. At sa pagsagawa nila ito, mga minamahal, they spread gospel. Kaya nakita niyo, mga minamahal, sila na nagtuturo ng salita ng mahal na Panginoon. And they develop yung tinatawag nating a Christian community. But the disciple are those, matatawag nating, nung narinig nilang pangangaral, naniwala at nanampalataya at ginanap ang pagiging anak ng Diyos. Ang tawag diyan, disciples of Christ. Amen? Amen. So kapag tayo po mga minamahal, ay pagkarinig natin sa salita ng mahal na Panginoon at wala tayong ginawa, amen? We became disciples of Christ. But, are you doing your purpose kung hindi ka nagsishare sa iba? You're not doing your purpose. Amen? Hindi mo ginaganap ang rason kung bakit ka nilikha ng Diyos. Bakit ka tinawag ng mahal na Panginoon? Kasi hindi mo man lang maikwento ang tungkol kay Kristo. Hindi mo maikwento kung bakit ang isang COVID-19 patient nung nagpuri, pinagaling ng mahal na Panginoon. Hindi mo man lang maikwento. Yung kapatid na nang siya po'y may karamdamang cancer 1986 at sinabi ng doktor, mamamatay ka na. Pero nung siya nakakilala sa ministeryo ito ng Jesus Miracle Crusade, International Ministry, dumalon sa krusada. Pagkatapos ng bautismo sa tubig, hanggang ngayon, buhay pa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kung hindi mo nagawang ikwento yan, mga minamahal, being a disciple, incomplete ang pagkatawag sa iyo. Kaya ang sinasabi, hindi mo kailangan, ang disciple, mga minamahal, hindi mo kailangan maging magaling sa bersikulo. Amen? Ang kailangan mo lang magpatotoo sa totoong nangyari sa buhay mo. Lahat ng Kristiyano may patotoo, magsabing amen. Lahat tayo may patotoo. Pinakabata hanggang sa pinakamatanda. Kaya nga tayo pinagsama-sama dito eh. Amen? Meron tayong kanya-kanyang mga pananampalataya before. Pero bakit tayo pinagsama-sama dito? Because we know, nalaman natin na si Jesus na ating sinasamba dito ay Diyos na buhay. Tumutugon ng panalangin. Amen? Na kapag ikaw ay may karamdaman, pwede kang lumapit sa Kanya. Kapag ikaw may problema, pwede kang tumawag sa Kanya. Kapag ikaw may pangangailangan, God can solve your problems. Dahil siya ay Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. At lahat ng yan, hindi lang kwentong barbero. Amen? Lahat yan, napatunayan mo at napatunayan ko. Dahil tayo mismo ay buhay na patotoo na pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? So ang sabi ng Biblia, mga minamahal, being apostle, kaya ang ginagawa mga minamahal, tayo po mga minamahal, choose faithful men. Itong mga faithful man na ito, mga minamahal, ito yung mga beloved workers. Amen? Ito yung mga beloved elders. Amen? Ito yung mga ginagamit ng mahal na Panginoon na sila yung tinatawag nating mga prayer warriors. Amen. Amen. Ito yung mga grupo, mga minamahal na gumagawa ng worship communities. Sila yung mga choir members. Sila yung mga pinupunta sa mga Bible studies. Sila yung mga hayo group. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord.
They are the pastoral workers. Ito yung mga givers. Ang sabi ng Biblia, choose faithful men. Amen. Bakit puro men? Meron ding women. Sa Biblia kasi more on, they speak more on men. But sa totoo lang, kasama men and women. Kasama tayo sa hapag ng ating mahal na Panginoon. Palapagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamalang sabi diyan, kapag napili na yan, ibig sabihin, sino pipili? Anong criteria? Hindi ikaw ang gagawa ng criteria. Diyos ang magbibigay sa iyo. Amen? Hindi mo sasabihin, dapat matalino. Dapat marunong magbasa. Dapat matangkad. Hindi ganon. Amen? Sapagkat nung tayo lumapit sa mahal na Panginoon, sino nagtawag sa atin? Wala naman masasabing tinawag tayo ng tao. Siniran tayo, nung katabi mo sa tricycle, siniran ka. Pero that time, naniwala ka na ba kagad? Hindi naman. Umuwi ka muna. Pero nung time na dumating sa iyo, ang karamdaman ng anak mo at yung dinadalo mo di mapagaling, naalala mo yung katabi mo sa tricycle minsan. Sabi niya, sa Jesus Miracle Crusade, nagpapagaling ng karamdaman. Malaman mo natin na ating malabay noon. Amen! So, ang sabi mo, puntahan ko kaya yung sinabi sa akin. Meaning to say, it is not that woman or man na nagkwento sa iyo ang dahilan kung bakit ka tinawag na mahal na Panginoon. Diyos mismo ang tumawag sa iyo. At magsabing amen. Iba't iba ang kaparaanan ng mahal na Panginoon sa pagtawag sa bawat isa sa atin. Amen? Ang ilan grabe. Grabe mga himala. Ang ilan, mga minamahal, napakinggan natin ang grabe pangangaral ng mga pastor. Pero sinasabi ng Biblia, ang lahat ng mga ginagamit, mga preachers, mga elders, mga choir members, mga nagpupuring Kristiyano. Kasi kung minsan, maski na pagpupuri mo lang, nabibless ang baguhan. Amen? Talon ka lang, meron tayong kapatid ng talon ng talon. Ako, blessed na blessed ako doon, mga minamahal. Hindi ko nakakausap yung ating mga kapatid, but I saw him praising God. Noong nakikita ko siya, mga minamahal, na-encourage ako magpuri din sa mahal na Panginoon. Napakabait ng Diyos. Manamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? And that is the reason kung bakit yan ang kaparaanan ng Diyos. Tayo tinawag, mahal na Panginoon. Magkakasama tayo ngayon, mga minamahal. Ang mga taong yan, ginagamit lang instrumento upang maiparating sa iyo ang kabutihan ng Diyos. Amen? Kaya hindi glory to me. Hindi glory to her. Hindi glory to sa kanya. No, it's glory to God lahat. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat na nakaunawa, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Second, anong utos ni Pablo kay Timoteo? Teach them what you have heard from the apostle. Amen. Amen. Galatians chapter 1 verses 6 up to 9. From the book of Galatians chapter 1, 6 to 9. Amen. Dito po sa aklat ng Galasyang, Kabanatay 1, ang talatay 6 hanggang 9. Ako'y namamangha na kay dali ninyong nagsilipat sa Ebanghelyo, buhat sa tumawag sa inyo sa biyaya ni Kristo, na ito'y hindi Ebanghelyo, kundi mayroong ilan sa inyo na sa inyo'y nagsisiligalig at nangag-iibig na pasamain ang Ebanghelyo ni Kristo. Tatapat kahimat kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang Ebanghelyo na iba sa aming ipinangangaral sa inyo ay matakwil. Ayon sa aming sinabi ng una, ay muling gayon ang aking sinasabi ngayon. Kung ang sino man ay mangaral sa inyo ng anumang Ebanghelyo na iba kaysa inyong tinanggap na ay matakwil. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ito, just to remind everyone. Nung tayo unang nakakilala sa mahal na Panginoon Jesus, hindi naman tayo interesado sa salita ng Diyos. Amen. Narinig natin ang pangaral ng mahal na pastor. Amen. Nung atin napakinggan, pinanampalatayanan natin ang salita ng Diyos, anong pruweba at ebidensya para masabi natin, iyon ang totoong aral ni Kristo. Sabi ng Biblia, signs and wonders shall follow them that believe. Amen? Ibig sabihin, may lalakip na ebidensya sa mga totoong mananampalataya, sa mga totoong nakapakinig ng totoong aral. Amen? So anong signs and wonders, mga minamahal? Yung karamdaman mo pinagaling. Walang doktor. Walang gamot. Amen?
Yung dating magulong buhay mo, binago na mahal na Panginoon. Manginginom ka dati, naninigarilyo, addict ka dati, NPA ka dati, na walang Diyos sa iyong puso. Pero ngayon, ang hawak mo dati-rati baril, ngayon hawak mo Biblia, nagpupuri ka sa mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Ang tao dati walang panahon sa paglilingkod sa Diyos. Parating nasa mall, nasa beaches, na kung saan mga minamahal, disco kung saan. Pero ngayon, maski na anong yaya ng ngayon mga mahal sa buhay o kaibigan, halik kayo. But if it is the day of the Lord, anong ginagawa nila? They prioritize the day of the Lord. They worship the Lord. Inuuna nila ang pagpupuri sa Diyos. Amen! Amen! Sabi ng kanyang kapitbahay, dito na lang tayo, malapit lang. Amen? Bakit ka pa pupunta ng San Carlos City na mamasahe ka pa malayo, mahal? Oh, pero bakit ang ating mga kapatid pumupunta pa rin sa San Carlos City? Dahil pagdating nila sa San Carlos City, problematic sila. Pag-uwi nila, nilulutas ng mahal na Panginoon. Palagpagan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pinag-uusapan dito is not just to worship. Amen? Ang pinag-uusapan dito, mga minamahal, naririnig ba ang worship ng mga anak ng Diyos? Nandun nga sa kapitbahay mo, hindi ka na mamamasay, pero matapos ang buong araw, wala pa rin pagbabago sa buhay mo. Hindi gumaling-galing ang mga karamdaman mo. Anong use nun? It's just a waste of time. Pero dito sa atin, hindi waste of time. Lahat ng pinagpala at nagtumanggap ng himala, pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. See? Amen? Amen? Ako, I have to go by profession, hindi sa may pagmalaki mga minamahal. Bawat perma ng plano, pera. And if you go to a project site, sa bawat inspeksyon na gagawin ko, pera. Pero anhin mo ang pera. Napatunayan ko na sa sarili ko, walang silbing pagka-inhinyero kung wala si Kristo. Amen? Napakahalaga na unahin ang paglilingkod sa Diyos. Dahil sa paglilingkod mo sa Diyos, pinagpapala tayo ng mahal na Panginoon. Palagpagan po natin. Everybody shall praise the Lord. Ang sabi ng talata, may dumating sa iyo, dala niya Biblia, nagsasabi, iba sa natutunan mo sa mga pastor. Iba sa natutunan mo sa mga mangangaral, sa mga apostol ng Diyos. Ang sabi ng Biblia, maging anghel man yan at magpakita sa iyo may pakpak, itakwil. Amen? Di ba akala natin ang anghel may pakpak? Amen? Ay, ang anghel, maniwala tayo. Kung kanyang sinasabi ay hindi ayon sa salita na natutunan natin, matakwil ang sinasabi ng Biblia. Amen? Amen? Kumapit ka sa totoong salita ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, anong pang-una mga minamahal? Choose faithful man. Second, ang sabi ng Biblia mga minamahal, teach them what you have heard. Huwag kang lalayo sa pangangaral na salita ng salita ng Diyos ng ating ginagamit minamalibang lista, Waldo Estrada Almeida. Amen? They're very, very dangerous ngayon. Maraming mga nababasa sa internet, maraming nababasa sa libro. Amen? Na pwedeng mag-entangle. Maring, yung bang, ano na, sabi nga ng talata, ating basahin yan, Kylie, Galatians chapter 1, verses 6 up to 9. I marvel that ye are so soon removed from him that called you into the grace of Christ unto another gospel. May mga tao o Kristiyano na nadadaya pa rin. Lahat ng mga matatapat na Kristiyano sumigaw ng praise the Lord. Pero ang sabi ng Biblia, ang pagdaya, mga minamahal, hindi immediate yan. Unti-unti. Unti-unti. Whisper, whisper. Maya-maya nalaman mo ay nandun ka na pala. Amen? Ang dami nating sariling pinanggagalingan ng mga salita na pwede na possible na maging dahilan upang mataliwas tayo sa totoong aral ng man of God. Totoong aral na mahal na Panginoong Hesus. Kaya sabi diyan, which is not another, but there be some that trouble you and would pervert you the gospel of Christ. Grabe, may mga tao na talagang ang kanilang purpose ay para ikaw ay iwala sa purpose ng Diyos sa iyo. Amen. Dahil sa pagsagawa, pag ikaw ay na-distract, hindi mo nagagawin ang pag-disciple. Hindi mo nagagawin ang iyong katawagan bilang prayer warrior.
Hindi mo na gagawin ang iyong katawagan bilang choir member, instrumentalist. Hindi mo na gagawin ang iyong katawagan bilang mga hayo group. Hindi mo na gagawin ang iyong katawagan bilang elder, worker. Hindi mo na gagawin. Bakit? Ang dami mong narinig. Amen? Para ikaw ay iwala ang sabi ng Biblia. Pero ang sabi ng Biblia, kindly, next. Though we, maski na ako, sabi ng apostol ng Diyos, or an angel from heaven, preach any other gospel unto you, that which Sabian preach unto you, let him be accursed. Sino mang tao, maging ako man, biglang araw, isang araw, nanlamig ako. Amen? Sabi ng apostol, at iba nang sinasabi ko, huwag niyo akong pakinggan. Parang po natin ang ating malapay, no? Grabe! Amen? Ang sabi niya, maging ako man, isang araw, ngayon mainit ako, isang araw na lamig ako, sasabihin ko iba dun sa natutunan ninyo, kaya dahil lang kayo gumaling, pinagpala ng Diyos, iba, biglang sinasabi ko iba, huwag niyo akong pakinggan. Ang pakinggan niyo, yung kung anong natutunan mong salita ng mahal na Panginoon. Kulang na palagpag yan, mga minamahal. Everybody shall praise the Lord! So dapat ang mga anak ng Diyos matutong manghawak sa salita ng mahal na Panginoon. Itinuro ng malapastor. Itinuro ng kanyang mga ibinigay sa atin upang mga laga sa ating mga kaluluwa. Itinuro ng bawat isa sa atin, nakakausap niyo mga kapatid, naririnig niyo, matatagal na sa Kristiyano. Ang pag-usapan ay kung paano maluwalhati si Jesus at hindi kung anong buhay na may buhay. Amen? Kanina, dumating tayo. Sinong nakausap ng katabi niya tungkol sa kabutihan ng Diyos? I doubt, kinausap niyo sila. Ni kumusta? Kumusta ka kapatid? Praise the Lord na natin. Kanina nag-praise the Lord tayo. Pero kinumusta mo ba ang buhay ng ating mga kapatid? Kinumusta mo ba ang kalagayan ng iyong kapatid? I doubt na ginawa mo yan. Kasi ang ginawa natin kagad ay live for Jesus. Lalo pag late ka pa na dumating. Amen? Hindi mo na magawang makumusta ang iyong kapatid. The discipleship, huwag mong kalilimutan sapagkat yan ang purpose kung bakit tayo nilikha ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya anong pangatlo na utos ng ating pong Apostol Pablo kay Timoteo? Ang sabi na dyan, mga minamahal, empower, encourage them to teach others. Pagkatapos mo turuan ang Kristiyano, ma-disciple, help them to be strong, help them to be encouraged na kanilang ikwento ang patungkol kay Kristo. Amen? Kung sa oras na ito, mga minamahal, kindly, Aklat ng Gawa, malapit na po tayo magtapos. Aklat ng Gawa, Kabanata 10, talatay 42. Amen. Amen. Ito pang nakasulat. At sa amin ipinagbiling niya na magsipangaral kami sa bayan at saksihan na siya ang itinalaga ng Diyos na maging hukom ng mga buhay at ng mga patay. Utos ng mahal na Panginoon. Ang sabi diyan, He commanded us to preach unto the people and testify that is in He which was ordained of God to be the judge of quick and the dead. To preach the gospel at to testify. Brother, hindi ako preacher, hindi ako elder, hindi ako worker, but you have your own testimony. Lahat ng may testimony, minsan kapag natin palakpakan ng ating mahal na Panginoon, ikwento mo lang yan sa mga tao. Nakita niyo yung word na Jesus is the talk of the town? Amen? Pag sinabing talk of the town, pinag-uusapan si Jesus. Amen? Sa inyong community, sa inyong trabaho, sa inyong barangay, sa inyong pamilya, napag-uusapan ba si Jesus? Amen? Baka hindi. Amen. Ang sabi niya, testify Jesus and make Jesus the talk of the town. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi man nila maintindihan anong meron ng Jesus na ito.
Pero once it became the talk of the town, isang araw pag may problema sila, sasabihin nila, nasaan si Jesus? Dumating ang oras na napakarami nilang pera pero walang magawa upang pagalangin ang kanilang cancer. Ang dami ng kaibigan pero walang magawa para baguhin ang drug addict nilang anak. Maiisipan at maalala nila yung Jesus na talk of the town. Pupunta sila dito, lalapit, pupuri sa mahal na Panginoon, hihingi ng tulong sa Diyos. And then that person become a disciple of Jesus Christ. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sa amin ng Biblia, mga minamahal, kapag tayo po ay gumawa, paano natin magagawa? Na palakasin at i-encourage. Kaya sinasabihan tayo, huwag kayong maglikat, pumunta at dumalo sa banal na gawain. Amen? Amen. Bakit? Sapagkat sa banal na gawain, pinag-uusapan ang kabutihan ng Diyos. Kaya kung sa oras na ito, ang nagsasabi sa iyo, tinatamad ka na papunta sa banal na gawain, hindi yan ang Diyos na nagsasabi sa iyo. Yan ay kalaban ng Diyos. Amen? Sapagkat nais na mahal na Panginoon, utos niya, magpakainit ang mga anak ng Diyos. Amen? Kaya sabi diyan, paano ka ma-encourage? Create worship communities. Paggamit ka, mahal na Panginoon, ano ang aking, tandaan nyo hindi lahat pwede maging choir. Ay, dahil kung choir tayo lahat, sino makikinig? Amen? Amen? Pero may tinatawag na pili ng ating mahal na Panginoon gamitin sa ministeryo bilang mang-aawit ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi ang beloved ordained preacher, hindi mga pastor ang pumili sa iyo. Hindi ang mga elders, hindi mga workers, hindi ang iyong sarili. Diyos ang tumawag sa iyo. Amen? Hindi lahat pwedeng maging worker. Well, sinasabi natin outside worker, pero iba yung katawagan ng mga worker talaga natin. Amen? Yung mga worker talaga natin, mga minamahal, iniwanan ng kanilang profesyon, pamilya, lahat ng anumang kaluluho sa buhay, meron sila na masabing something na pwedeng sabihin nilang ikasaya bilang physical na tao. Iniwanan nila lahat yon. Tugunin lamang ang katawagan nila ng ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Kaya nga iba yung pagmamahal ang ipinapakita natin dapat sa kanila. Because without them, saan kaya tayo pupulutin ngayon? Kung walang nangangalaga sa atin. Sa palagay nyo, may mag-asikaso na magbayad ng kuryente natin? May pera ka, pero sino magbayad? Mag-ayos. Sino magpakabit ng internet para meron tayong, di ba? Webcast. Sino mag-ayos ng sound system? Tingnan ko lang, kung sabog-sabog lahat yan. Pero bakit nakikita nyo maayos pa rin? Dahil may mga workers tayo, inaasikaso tayo upang maayos ang pagpupuri natin sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi natin napapansin yon. All we thought is that they're just doing nothing. Pero tinan mo, paano ka nagiging, yung mga upuan na inuupuan mo, kung walang worker na nag-aayos yan. Amen? Kung tayo brown out, may generator tayo. Kung walang worker na gumagawa niyan. Amen? Amen? Mapalad tayo sa lahat na mapalad. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan, mga minamahal. Amen? Praise the Lord. Ang sabi diyan, para ikaw ay uminit at ma-encourage, magpatuloy, mag-attend ka ng Bible studies. Ang Bible study, hindi po waste of time. Ang Bible study ay ginagawa hindi lang para sa iyong sarili, pero kanon din na para sa mga kababayan natin na hindi pa nakakakilala sa mahal na Panginoon. Your way of saying, I know Jesus! Your way of discipleship. Your way of doing your purpose. Yan ang dahilan kung bakit may mga Bible study, mayroon tayong mga banal na gawain, mayroon tayong mga webcast. Bakit? It is our way of our purpose. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng Biblia, hindi po pwedeng pare-pareho. May tinawag mga awit, may tinawag na instrumentalist, may tinawag na mga in-charge sa ating IT, may tinawag na sa giving, may kasi tinan niyo mga minamahala,
May mga Kristiyanong pinagpala. Pag ikaw tinawag sa giving, ikaw yung Kristiyanong pinagpala ng mahal na Panginoon. Ang sweldo mo mataas. Amen! Amen! Pero hindi lahat sweldo mataas. Ang ilan nga, 300, 150. Paano mo masasabing giving? Makukuha nila doon. Pag ikasampot bahagi ng 100, sige, 200, 20. Amen? Amen? Pero sinabi ng mahal na Panginoon, even yung babaeng bao, 2 lipta ang kanyang pera. Pero mas higit pang pagbibigay niya kaysa nagbigay ng marami. Anong ibig sabihin nun? Hindi pinag-uusapan ang dami ng ibinibigay. Ang pinag-uusapan niyan yung pagtatapat ng mga anak ng Diyos. Amen? Kaya hindi pwedeng magmalaki yung nagbibigay ng malaki. At sabi niya, 50 lang ang binibigay mo eh. Hindi pwedeng magmalaki. Amen? Hindi pwedeng magmalaki yung nagkumakanta dito, doon sa nakaupo lang sa crowd. Hindi po pwedeng magmalaki ang preacher doon sa mga nakikinig. Hindi pwedeng magmalaki ang sinuman. Sapagkat tayo, ang sinasabi ng Biblia, pag tinawag tayo, we are one body of Christ. Palagpagan po natin ang ating Panginoon. 1 Corinthians, huling talata. 1 Corinthians chapter 12, verses 14 up to 23. Aklat po ng unang Beloved Korinto. instrumentalist, please. Aklat po ng unang Korinto, kabanata 12, talata po 14 hanggang 23. Ito pong nakasulat. Sapagkat ang katawan ay hindi iisang sangkap, kundi marami. Kung sasabihin ng paa, sapagkat hindi ako kamay, ay hindi ako sa katawan. Hindi nga dahil dito'y hindi sa katawan. At kung sasabihin ng tenga, sapagkat hindi ako mata, ay hindi ako sa katawan. Hindi nga dahil dito'y hindi sa katawan. Kung ang buong katawan ay pawang mata, saan naroroon ang pakinig? Kung ang lahat ay pawang pakinig, saan naroroon ang pangamoy? Datapwat ngayon inilagay ng Diyos ang bawat isa sa mga sangkap ng katawan, ayon sa kanyang minagaling. At kung ang lahat ngay pawang isang sangkap, saan naroon ang katawan? Datapwat maraming mga sangkap nga, ngunit iisa ang katawan. At hindi makapagsasabi ang mata sa kamay, hindi kita kinakailangan. At hindi rin ang ulo sa mga paa, hindi kayo kailangan. Hindi, kundi lalo pang kailangan yaong mga sangkap ng katawan na wari lalong mahihina. At yaong mga sangkap ng katawan na inaakala nating kakaunti ang kapurihan, sa mga ito ipinagkakaloob natin ang lalong saganang papuri. At ang mga sangkap nating mga pangit ay siyang may lalong saganang kagandahan. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Ibigay nga ang pinakamalakas na palakpak ng mga anak ng Diyos. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal, ang sabi ng Biblia, mga minamahal, hindi po pwede tayo magmalaki sa isa't isa. Take note, mapalad ka kapag marami kang gift. Ang ilan marunong maggitara, magtumugtog, marunong pang magpaawit, marunong pang computer, marunong pang camera, marunong pang mag-share. Pinagpala ka sa lahat ng pinagpala. Amen? But, take note, yung mga extra na mga katawagan na yan ay ginagamit lang just in case it is needed. Pero kapag gawin mo yan, mag-isa mo lahat, buong buhay mo, tignan ko lang kung di ka napagod. Ikaw ang magpaawit, ikaw ang maggitara, ikaw ang mag-preach, ikaw ang mag-IT, ikaw. Tignan ko lang kung kaya mo mag-isa yan. Amen? So kailangan ng iba. We need each other. Amen! Huwag tayong mag-iwanan. We are one in the whole family of God. Amen? Kaya nga mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal, tinawag ng Diyos bilang isang mga awit, bilang isang manunungtog, bilang isang IT, bilang isang cameraman, bilang isang mag-share, bilang isang prayer warrior, bilang isang manggagawa, elder, o kung anumang katawagan meron ka, do your best! Amen! Hindi pa lutay-lutay. Because that is your calling. That is your purpose. Your way of performing your purpose. Do your best. At the end of the day, we are not serving people. Hindi tayo naglilingkod sa tao. Naglilingkod tayo sa Diyos na lumikha at nagmaal sa atin. Amen? Kung tinawag kang driver, do your best. Kung tinawag kang tagalinis ng CR, do your best. Kung tinawag kang menial or spiritual, do your best.
Because that is your calling. Huwag nating hayaang ibato lang sa isang tao, 3 tao, 5 tao, mapapagod sila. Amen? Amen? Kaya ka tinawag dahil mayroon kang obligasyon sa iglesia ng Diyos. Huwag kang manatili na upo ka lang dyan, wala kang gagawin. Mayroon kang gagawin, kaya ka tinawag ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag hindi mo ginagana, pagkatawagan mo na yan, the purpose, ang sasabihin mo, sarili mo, pari-pariho na lang eh. Wala kang ministeryo kasi. Amen? At sa pagganap ng mga ministeryo natin, sometimes we could do it perfectly. There is no such thing as perfect. Amen? May kaya nga ang word natin, sa kahabagan lamang ng mahal na Panginoon. Amen? Amen! Lahat ng ginagawa natin, giving. Kung pupunta ka sa Bible study, prayer, o prayer warrior ka. Kung ikaw man ay sa Bible study, kung ano man, choir ka, o manunugtog ka, lahat yan sa kahabagan lang ng mahal na Panginoon. Bakit sinabing kahabagan ng mahal na Panginoon? Dahil imposibleng wala kang kasalanan. Amen? Nakagagawa tayo ng kasalanan. Pero ang sinabi? By the blood of Jesus Christ that cleanseth every sin. If we walk in the light, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ang dugo ni Kristo ang lumilinis sa atin. Every time we worship, maramdaman natin ba na presensya ng mahal na Panginoon, nililinis tayo ng mahal na Panginoon. That is the person, the man, na ginawa ng mahal na Panginoon in His likeness and image. Walang kasalanan. Bakit? Nilinis ka ng dugo ni Jesus. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang kailangan natin mga minamahal, hindi magbilangan ng pagkakamali. Ang tignan natin, manalangin tayo para sa isa't isa. Ang word ng mahal na Panginoon, magpanalanginan ang bawat isa. Amen? Amen? We aim to be perfect. Dahil gusto natin yan. Spotless. Without wrinkles. Ginagano natin. But only the blood of Jesus could do that to us. Kailangan mo lang panatili si Jesus sa iyong puso and then do the will of the living. Tayo po natin tumayo, awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Nung una, ang sabi ko, maglilingkod, magtatapat sa ngalan mo. Nung una, ang pangako, ako ay awit at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko ay nanlamig. Hallelujah. Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay ako ay inawalay. Tulungan mo Muling ibalik ang unang pag-ibig mo. Ako ang at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Even praise the Lord. Nung una, ang sabi ko, sa'yo lang asa, iwala ko ko'y iyong
huwag ilalayo sa Ang pag-ibig ko ay nanlamig. Nagtiwala sa sarili at sa iyong mga kamay. Ako ay inawalay. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako'y hawakan mo at huwag ilalayo pag-ibig mo. ako'y hawakan mo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako Hawakan mo, huwag ilalayo sa dakila pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Maminamahal. Ang sabi ng mahal na Panginoon, live with our purpose. Ang purpose ng Diyos, kaya tayo nilikha, sabi ng ating napag-aralan, magpagamit sa kanyang banal na ubasan. Amen? Maski na anong katawagan mo? Ay importante, willing ka magpagamit sa Diyos. Pag sinabi magpagamit ka sa mahal na Panginoon, hindi ikaw ang nasusunod, kundi ang kalooban ng mahal na Panginoon. Kung ating mabasa yung unang talata ni Paul kay Timoteo, sabi niya, magpakalakas ka. Amen? Bakit? Marami kang mapapakinggan dahilan para ikaw ay mawala. Marami kang maririnig dahilan para ikaw hindi pagpatuloy ang katawagan mo. Marami kang makikita dahilan upang hindi mo pagpatuloy ang dati-rati galak ka na ginagawa. Pero dahil diyan, pagpapalit ko lahat. Ang sabi ng mahal na Panginoon, magpakalakas ka. Ang sinasabi niya, huwag kang bumigay. Magpakalakas ka. Patuloy mong ganapin. Okay lang, manupaybay. Pero huwag kang bibigay. Pag ikaw ay nakasimula na nakahanap ng lakas galing sa mahal na Panginoon, huwag kang manatiling lupaypay. Tumayo ka. Muli mong ganapin ang katawagan mo sa mahal na Panginoon. Hindi pinag-uusapan dito sa paglilingkod natin kung sinong tama ang mali. Sino ba ang tama? Siyang tama, ako mali. Siyang mali, ako tama. Hindi ganon ang paglilingkod. Hindi ganon ang purpose ng Diyos sa kanyang banal na iglesia. Kapag nagkakamali ang kapatid, pinalalakas ng iba. Kapag nalulupaypay ang kapatid, pinalalakas ng iba. Dahil ang pinag-uusapan dito, hindi masaya ang Kristiyano, mag-isa niya pupunta sa kalangitan. Ang gusto natin lahat tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Hindi tayo nagbibilangan ng pagkukulang. Hindi tayo nagbibilangan ng pagkakasala. Pero ipinapanalangin natin lahat upang lahat ay makatatag, upang lahat ay makatagal
ating iniintay ang pagbabalik ng Diyos. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang Pag-ibig mo, ako'y hawakan mo. at wag ilalagay Praise the mo Lord. sa dating Praise the Lord. pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Tulungan mo ako muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay hawakan Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. mo at wag ilalayo sa dating pag-ibig mo. Ako'y hawakan mo. Amen, praise the Lord. Tayo lahat ay dumalangin, mga minamahal. Praise the Lord. Lumapit tayo sa Diyos. Hallelujah. Sabihin naman ng Panginoon Jesus, maraming salamat sa iyong mga salita. Aming napakinggan. Nalamin namin ang dahilan kung bakit mo kami tinawag sa iyong banal na ubasan. Hindi para lamang umupo, hindi para lamang pagpalain, kundi i-disciple ang iyong banal na pagmamahal sa bawat isa. Patawarin mo kami. Sa mahabang panahon, tumigil kami. Akala namin kasi ito lagi. Yung pala meron kami dapat gawin. Ang ikwento ka sa aming kapitbahay, sa aming mahal sa buhay, sa aming katrabaho, sa aming kaibigan, maging doon sa mga tao nagagalit sa amin, ikukwento ka namin. Patawarin mo kami. Bigyan mo kami ng kalakasan upang maghanap namin ang aming katawagan. Lahat ng aming nagagawa ay pawang sa iyong kahabagan lamang. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. In Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, huwag po kayong mahiya, tumayo kayo. Maging sa ating mga beloved viewers na ating pong Facebook live streaming. Tinatawagan kayo ng mahal na Panginoon. Kayo lumapit sa mahal na Panginoon. Dumalangin kayo sa Diyos. Tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Ang pagtanggap sa mahal na Panginoon ay hindi paglipat ng relihiyon sapagkat walang magagawa ang relihiyon. Ang kailangan natin ay si Jesus. Siya ang ating kaligtasan. Sa oras ito, itaas niyo ang inyong mga kamay, ipikit niyo ang inyong mga mata. Kung kayo merong nasa TV screen o inyong mga computers, ang kaliwang kamay ilagay niyo sa may laptop or sa computers or sa screen. At ang isang kamay ay itaas niyo. Pag nandito kayo sa ating mananagawain, ay ang kaliwang kamay, taas ninyo. Sapagkat ayan ay koreksyon natin sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Sabihin niyo mga minamahal, mahal na Panginoong Isus, sumunod kayo sa akin. Sabihin niyo rin lahat ng aking sasabihin. Mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan. Ako'y makasalanan. Humihingi ako ng kapatawaran. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Gawin mo kong tunay na Kristiyano. Isulat mo nawa ang aking pangalan diyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, in Jesus' mighty name, amen and amen. Praise the Lord. Kami na lamang po. Hallelujah, hallelujah. Ating panalangin natin mga kapatid na lumapit sa mga Panginoon. Hallelujah, hallelujah.
Dakilang Diyos, ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapain ni Jesus, narito ang inyong mga anak, lumapit sa iyo, tumugon sa iyong panawagan, malapay noon. Ano man sanhi o dahilan ng kanilang paglapit sa iyo, ikaw ang tumugon sa mga kapaanan. Walang bagay na napakahirap sa iyo. Alam namin, talastas mo laman ang bawat puso ng iyong mga anak sa oras na ito. Sagutin mo na may malang kaparaanan ang kanyang pangailangan. Nawa una't uno, hindi ito una't uli lamang. Simula pa lamang nawa ito ng kanilang paglilingkod. Patawarin sila sa pandalangin ng aming member Evangelista with Estrada, Almeida. Patawarin sila sa kanilang mga nagawang pagkasala. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa isip sa katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong personal na pangailangan. Tayo po mga minadumalangin sa mga Panginoon. Lahat mga huwag magbibiro. Tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mahal sa buhay na sa ating ilapit sa mga Panginoon, dalawang kamay taas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamamalapay sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa atong Espiritu, kami makapangyarihan, palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Source na ito sa pandalangin na aming ginagamit, Member Evangelista with Estrada, Almeida. Ang po minamal na mamanggagaw, sama-sama naming sinasaway. Lahat ng demonyo na mga karamdaman, TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, stroke, pagkababalik sa iglesia, panalamig, cast out in Jesus' name. We by the power of darkness in the mighty of Jesus, COVID-19, cast out in Jesus, lahat ng uri ng karamdaman, be healed, be healed. We by the power of darkness in the mighty of Jesus, pagkababalik sa iglesia, panulupaypay, cast out in Jesus' mighty name, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos. Amen? Tayo po natin tumayo. Tayo po'y tatalon-tatlong beses bilang pananampalataya na ating natanggap na yung ating pong mga pinanalangin sa mahal na Panginoon. Lahat po muna ng pinagpala, pumalakpak ng malakas. Grabe. Amen? 3 times. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. At yan po po sa ating pong pagkakasalita ng Diyos. At tayo sa ating pong mga announcement. Narito po ating pong beloved preacher, Brother Bubuy niyo. Amen.